Wow. Knock knock. Who's there? Saging. Saging who? Saging na lang umuulan. Wow. Parang walang katapusan. Yeah, tulad na pa. What's up guys? Ito na naman po ang inyong kusinerang inhinyera, Agustin-Silvestre. And welcome to my channel. Saging na punggok at mataba. Saba. Yan naman ang trip natin ngayon. Gagawa tayo ng masarap na meryenda gamit ang saging na yan. Pero bago ang lahat, don't forget to click that subscribe button below and push that bell para lagi kang notified sa lahat ng aking mga bagong upload. Dudurugin lang natin ng pinong-pino yung saging. Pwede nyo ding ilaga yung saging bago nyo durugin. Pero pag medyo tinatamad kayong kagaya ko, pwede na rin yung hilaw. Tsaka feeling ko kasi mas masustansya kapag hindi ko niluto yung saging. Feeling ko lang naman. Kanya-kanya tayo ng diskarte guys. Kung meron kayong ibang teknik kung paano nyo dudurugin yan, kayo po ang bahala. Kung may blender kayo, I suggest mas madaling gumamit ng blender. So yung harinang ginamit natin dito ay all-purpose flour. Sa mga nagtatanong kung pwede bang walang cornstarch, pwede naman po. Yun nga lang, hindi nyo ganong ma-achieve yung crispy on the outside texture. Pwedeng-pwede nyong i-adjust yung dami ng harina kung medyo nalalagkitan pa kayo dun sa ating banana mixture. Ayan, ilalagay muna natin ito sa ref habang piniprepare natin yung iba pang mga ingredients. Ayan, so yung ating desiccated coconut ay optional lamang. So kung walang available, alisin nyo na. Madali naman akong kausap. Pero kung meron kayo, pwede nyo siyang gawing coating at pwede din kayong maghalo ng mga 1/4 cup sa ating banana mixture. Naglagay ako ng konting harina sa aking palad para hindi ganong dumikit yung mixture sa aking kamay.
Ito na nga guys ang ating banana cheese balls. Brought to you by... Wala pa rin tayong sponsor eh. Sponsor, paramdam naman kayo dyan, uy! At syempre, para sa ating shoutout po sa ating culinary student na si Zane Smith. Shoutout po sa aking former colleague na si Sir Darren Garcia at sa kanyang wife na si Mrs. Hermeline Garcia. Shoutout po kay Norhana Halel from Tabuk City. Shoutout po kay Sarah G. Cover from Pasig City. Shoutout po kay Sir Arvin from Riyadh. Shoutout po kay Tito Wap from Belgium. Shoutout kay Novem Barrios from Tulunan, North Cotabato. Shoutout po kay Mrs. Jessica at sa kanyang anak na si Shaskia Ancheta from Tuguegarao. Again guys, maraming salamat po sa inyong lahat. I hope you like this video. If you do, please don't forget to give it a thumbs and share this video. Kita-kits ulit sa susunod. Stay safe and God bless us all. Bye!